Kung nakakita. Na daw, may isang kawali. Ayan. Hello guys, ayan, welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw, nandito tayo sa Celestino Farm. Ayan, mga fish pan to guys. May mga lamang hito and African hito at mga tilapia. Kasama natin yung Shindera. Sila yung may-ari dito sa sa mga fish pan na to. Mag-harvest sila ng pa-order nila na na hito, kaya samahan natin sila guys. Tayo mamimingwi. Let's go! No! Iada yung mata. Kanti pasing yan, lupraan niya pa yan. Parang dito siya. Para swerte. Kaingay talaga yun. Naku, umuulan kasi. Ayun o, kadami doon sa gilid o. Malamig. Kita mo doon? Oo, ayun o. Bakit kailap nila? Naku, talagang ayaw naman sa akin. Bigla magbuka ka dun sa may kawalan. Naputol pa siya. Ay, hindi. Karoon mo yung pa mo. Ikaw i-thumbnail ko. Ala, meron na! Meron na! Ala ka! Akala mo, wala nang bilok pala. Lalagyan ba yan? Oo. Ayan? Ala, wala naman talagyan! O, tanggalin niya. Takot ka ay? Yung ah. makaano to. Lalagyan! Bili kami. Ayan lang, masima ka. Kaya nga. Kadulas ang kamay ko Bitiwan mo muna. Maano ka. Patanggal mo muna yung... May gloves ako dito. Pwede na to? Good na to? Isa pa, kulang pa ng isa. Ayun pang lama. Lama na, may bus na. Wala, wala nang kon eh. Antay ako muna, antay. Ayun, isa. Saan? Hindi magpasublat. Toy bakot. Wala, wala nang sima eh. Ilang pain. Kay, pain pa. May bagyo guys. Pumasok na si Paeng. Inulan na kami dito sa Hindi mo sa tayo ngayon ko na. Ay, kutpurasan. Hagis mo kuya. Hagis kuya, hagis mo. Kuya, paborito niya yan. Paborito niya lagay sa tayo nga. Ginalaro niya yun eh. Hindi, ganun maate para maglayo. Tantumot. Kahaba mo kami ng balikuan ng nylon. Maganda may palutang eh. Baka mayroon na yan, hindi mo na mag-alam. Mayroon na ba? Haba kasi ng nylon niya. Baka nakiyanan siya. Oo. Sana all. Tanggalan na po natin. Oo, ay nakulong. Ako mangmangang kunak ka. Ang dami gayam. Pwede na to? Hindi pa. Balik? Pwede na po yan. Balik yung mali. Ba't walang kwan? Walang buli? Pwede na daw yun. Kaya niyo. Huwag ka malikot. Maano sa... Naintindihan ko ba ganyan? Pinadoon na. Takot ko dyan. Katagal ba yung pag natusok ka kasakit? Oo, nangyari sa akin to, may naiwan, di ko alam. Maga. Oo, mamaga talaga. Marami rin yung tilapia niya. Dami rin yun. Nagsawa na kami mga wil sa malilit guys eh. Kaya dito tayo sa malalaki. Malilit kasi yung tilapia namin eh. Carrier. Yung walang pakain. Hindi ka kasi ano na po ba mga tanda? Wow. Ay, si Papa. Oo, sama-sama na sa amin na yun. Wala ba naman kaming service, di? Ay, nabito. Dito. Ilang fish pond nga to kuya? Wala? Walang walot eh. Kasama yung hituan. O diba? Walang fish pond.
Pawilan natin lahat yan. Ito yung may-ari, oh. Mayaman. Hoy! Pautangan ka. Ay, kuya. Ano panitiin? Oy. Ha? Bahay mo yan? Ilang kilo ba yung dalawa? Ayun, ang laki oh. Yun. Ayun, malaki. May ganyan na kalalaki yung order na. Ang alam mo siya? Pangkunin ka na malaki na. Yun, oh. May 2 kilo na yung dalaw. Wala pa. Wala pa yung sungaylo na. Isang kilo ng malaki. Anim yan, anim na butil siguro. Pwede pa yan ba? Ano? Kantin ba sa'yo? Ang pinigaya maraming nakuha. Sinampal niya sa kanuli? Doon na kayo sa hita? Oo. Sige, sunod na lang kami. Mukhang nag-enjoy kayo dyan, eh. Tara, tara. Pwede serving mo. Pinsan ako. Antayo! Tayo daw. Magawin tayo ng African hito. Ito. Dito tayo guys sa nagdadala. Ang dami nilang fish pond dito. Lahat may laman. Ang galing. Dapat pag isang halis marami, no? Kaya nga. O, sige nga kuya. Eh, parang kayo po yung kuya ni ano no? Adam? Kabats po namin yun eh. Dapat niya. Opo. Dito nga kanina sana. Doon ako daw mamaya sa kabila. Wala, sayang to, maliit. Balik natin. Kalalim pala yan. Awan, mabasag! Barilin tayo dyan. Ang pamain natin guys sa African hito. natin maghito. Kuhol. Kuhol ang ating pamain. Aray ko. Ang dami pa nilang ano oh. Bitaw oh. Galing-galing naman. Ang dami oh. Ang dami laki. Dali, saglit lang daw. Pwede na ako magagawin. Para malaman Excited ka, natin girl? kung nandyan sila. Yan, pakainin mo. Ayun. Yo, Wala, yan. okay, hulugan mo. Kaya mo lang nanahin yan. Hilahin niya. Wala ka dami. Wala ako nga. Gagawan? Wala kalaki. Ayun! Ayun! Sabi sa'yo, hindi mo excited. Ilahin mo lang pagka makan. Baka mahila. May tulak kakainin ka ng pirana yan. Mabalik mo itong baligwasan sila. Taas-taas mo ng konti yung pain mo. Naku, ang tiliga, hindi mo kaya yan. Ayun! Maliit! Ayan. Pwede na yan. Laki-laki na nga. Good size. Uy, masarap na yan. Mabigat. Uy, ako nga din nagka. Ano ka na? Itaas mo nga muna. Ano ko? Maliit pa nga to. Kagabi ka lalaki. Yan ka na magtaw-taw. O, di yung malaki. Dito na oh. Kaya? Okay, hawak mo lang. Alawan na daw lagyan. Awan apan. Ay, wala nang pain. Ito marami dito. Ay, no, cool. Sa'yo yun, Antay? Yung sako ay lalagyan nito. Wala eh. Baka ito ang lagyan na. Ay, dito daw oh. Ay, baka makatalon ko dito. Yung sako na lang ito. Sabi nga.
Ang dami pala, oh. Ang dami. Oo, kadami. Oh. Parang may tilapia man. May tilapia ba to siya? Mayroon din. Halo. Malaki. Hala, masingil ka. Masingil. Sarang singil na yan, Sige kuya. ba ba? Maliit pa lang yan. Ako mag-hawak ka, Arman. Tanggalin mo yung ano. Uy, kakutuwa naman. Ante, ikaw naman. Na mata. Hindi mo kayanin yan, ante. Ikaw ang hilahin ng hito. Ano yung baligwasan dito? Ang bao. Tanggalin na natin. Nilunok niya. Hala, naging tatlo na rin yan. Hindi dito kayo, marami dito kayo. Wala na. Hindi, yung isa, ilipat natin. Mas malaki. Malaki yan. Mas malaki yung isa kanina. Yung isa mas malaki. Nasabit sa Naputol nga sa tatlo yung ano. Baligwasan. Yan naman. Baka makawit ka nila. Ay. Saan na? Pwede na kuya. Magtabi-tabi nga kayong tatlo. Dito tayo yan. Mga isa lang oh. Dalawa na lang din, pa? Right? Nagsulat kaya ako nakapanood mo na. Na nagaganta? Nung nakaraan maliliit pa. Wala ka makasubron na yan. Sandali lang. Hindi kung malalaki ang similya, dalawat kalahating buwan lang. Oh, sige. Magbabaw tayo. 2.5 lang. Ayan o, yan na. Magkain na. Ay, hindi ka? Hindi. Nilagay lang ni tatay. Pasaway. Buting di. Ito may ari na Africa dito. Ayun, Jake. 1, 2, 3, go. Ala! Dalawa-dalawa kayo dyan. Ah. Hindi kaya ng isa. Ano, hawakan ka. Parang isang kilo ang isang piraso. Yung iba isang... Yun, ang kaya! Kalaki to. Ang laki oh. Mas malaki doon. Nag-enjoy kanti ah. Ay, talaga kasi kumari. Kasi kumami. Inak ko na yun. Parang malambot man yung singil niya, no? Ayun, di ba? Kinain niya kung ilalim doon. Kinain niya. Alam, sa tubig niya na gusto. Baka tatlong ano na Dilo na? Tapos tayo mo lang din yan. Ako yan. Ang dami oh. Nagsabit na. Ano kaya to? Nakalaki yung kasi yung nakuha doon. Akin yung malaki. Ay, sa'yo pa. Mali yung kuhan. Hindi na? Kung dapat yung ganito kawayan. Kaya nga, buti ito matibay. Wala eh. Pagkuha naman. Kita yung sila yan. Paigsi ng paigsi yan. Ano ba? Mamaya, dito na nakatali yan. Pabigat. Malaki na. Buti hindi magkain tilapia. Takot sila. Tingnan mo kung may Ayaw nila ng kuhol yung tilapia. meron ng bitawan na konti. Oh, may taas. Pero sila nandito kasi sila sa sulo. Ay na. Ah, Ay na. tayo mo lang. Kaya na! Ay na. Wala. Oh, malaki oh. Pero okay na yan. Ang laki. Wala, tama na. Baka sobra na. Dami kayo pambili. May order. Ito yung ano. Hindi, yung piraso pa lang yan. Ilang piraso na ba ito? Ang kiyo siguro sa isa. Oh, laki to oh. Hindi, kahit mga 10 may gate. Ay, palaki ah. Palaki ng palaki ah. Magito na yung si Papa. Ibang ano yan. African kasi ito eh. Kaya malalaki.
Malikot. Matikis ka. Hindi siya yung... maliliit. Ito, mas mabilis pa siya alagaan. Ano lang siya, 3 months. Hindi, nalunok na naman niya. Ay, Padaanin mo sa hasang. nalunok na naman yung Kung padaan sa hasang. Sasariyanin mo. Tika. Huwag mo nakita. Ano naman yan? Lagay ng karne? Wala. May surot ka dito, Ante. Yung Santiligaya sanang mahila ng ano hito. Para maganda. Magdalos-dos pa eh. Ang Tiligaya hinila ng hito. Kaliit man. Kasi malitig at Bo, malaki na rin yan. Oh, ito yun yung mga ano. Yun o, yung may-ari o, yan o. Hindi. Sa Uncle Carlito. Yung in-check yung isa. Saka si Inchi. Madulas. Ayan, ito ang master na tiga-alaga ng ano. May rito baga ako kay ano guys. Kay Yan. itong may-ari. May rito tayo. Ay, irito hanapan nyo nga ito ng ano dito. Nasagan. Meron na. May dalaga kami dito. Matipid pa Pwede sa na. pakain. Si Tapaw. Kaya nga, isang araw lang nito yung pagkain. Kahit kulang siguro yung Dalawang pakain dyan, no? Pan. Apat na buwan pa lang siya sa agit. Lanta! Tama na daw! Huli mo! Bili mo! Tama na daw! Laka! Nakailang ka na? 5 yata. Ante, ako nga rin! Na siya. Obe. Ay, ikaw din. Tapos na nga. Ikaw din. Tama Ikaw na rin daw? Hindi ko man lang na-experience, ha? Experience mo eh. Minsan lang. Malalaki na. Siguro dapat. Yung ikaw lang maghila. Binulusan ko na. Doon malalaki talaga. Nauna yung Bakla tilapia. pagkain da ko na. Di da aji sa mi hita tikindan da. Baliktad. Pero yan oh. Tama na daw kayo. Sabi nila hindi maglaki yung Tama na ba? Bakit ka na? Tampok na to. Kasi hindi ka mukha nagkawin. Mag-try nga. Ay, mag-try daw si Peng. Oh, ikaw na. Ikaw Peng. Siya rin daw. Siya na lang. Na-experience mo yung malaki nga. Galingan mo ping hapang pinali yan. Pero po ano, Balik siguro ang talpal kasi. Ito pa kami sa manipwa. Ay, mga Galingan mo ping, ha? oh, yan na. Wait lang. Ay, maliit, Peng. Okay na yan, Peng. Na-experience mo naman eh. Yun eh. Huli ni Camera Girl. Pang pinali. Ano, Peng? Masaya ka na? Isa lang. Isa lang. nakalima na yata ako. Pero mas masarap yung native din kaya. Oh. Ay, hindi natin nakon kasi yan, no? Ano lang to, medyo malambot, Malambot. lang yung ano niya, yung tama nito. Yung singil niya. Singil niya. Hindi siya katulad ng hito na masakit. Kasi yan eh. Ito malambot lang oh. Pwede pala ito kapain eh. Doon sa Dami may naming huli, guys. Isang sako. Pag may kagban dito, nag-iwan pa kayo. Magbalik pa daw sa Antiligaya. Iyaan nyo na, iwan nyo lang dyan at ako magdala mo. Porsintuhan na ang tinaw. Ha? Porsintuhan ka. Dito. Paano pag nasinap? Maglindagan niya. Kung nakakunta. Nagadaw, may isang kawali. Ay, bakit? Kalyase. Saan ba yung kanya siguro? Uy, magbubukan na sa ulo. Baka magtigas din minsan yan. Pili na kayo ng Dulas oh. Kunin nyo na ha? Bait sila pagkuhan. Hindi ka gaya ng hito na native. Ay, karat mo! Native ibong punta ganyan. Nagkakalit ang kamay mo. Oo, nagdagan na agad yan ha. Pero pinasaktan kasi sila sa kawin. Ganyan yung natin ay yung kamay mo. Para kung hindi matulas. Ang dami nilang nahuling tilapia. Dala. Sige, pulot. Ate, magpatimbang ka. Itong bangka, yung bangka? Wala, ba't may paitan?
Wala, may papaitan? Ayun na kayo. Bakit may paitan dito? Galing sa kanal yan. Ayun na yung paitan na. Lakang tubig na yan. Kanal. Natin si Kuya mag-galang. Gatang kahama. Gidam. Yan, tignan niyo yung taap! Wait lang! Tignan niyo guys yung ating tagadala. Lumalaki na ang braso. Heart trap pala to eh. Pandesal oh. Kaya, Aba, kagaling ha. kaya pala galaki ang masin ni Kuya eh. Kadadala niya eh. Puro pandesal ang kanyang braso. Dadala man. Wala kalalim. Oh, wala. Ano yan? Hindi pa. Pandesal ba? Lanta naman na rin pa. Di pandesal lanta? Ay. Sabi lang Kaligaya. Saan yung pandesal? Pakita mo nga yung pandesal. Wala, madalang dito. Oh, malaki. Ah, wala ka sa gitna dapat. Mapaitan. Wala kadaming paitan. Doon lang siya nagdala doon. Malalim kasi. Ayun o, malaki isa. Ayun, may malaki. Yan, nandun sila sa gitna. Doon sila sa pinagdalaan ko kanina. Kuhaan kayo dito sa isda pala eh. Dapat karnida. Ito kayo na karne. May Marami yan. Kadami nilang ano. Ito. Pandesal na tinapay na. Santay. Ang tuligay na dulas ka dyan. Aba, yung ibi. Ako nakibibiro ka di ba? Akala niya tutong pandesal. Ang gaya na kulong! Nagkaroon sabi na napasikat ka ang tuligay. Sabihin mo, Darna. Sabi ba, antay magtalong ka nga, baka ano ka dyan? Maraming kahoy siguro. Wala. Wala siya. Malinis? Wala. Nag-ailap kasi yung mga yan. Kaingay nyo kasi eh. Pag laging, pag laging nadadala, kawin. Nag-ailap din. Nag-ano sila sa putik, nagasiksik. Pag bumiga kasi ng ganyan yan, wala pa rin pala sama. Oo, nag-consider ko para ba. Nagdala yung hihiga na din niya. Kaya dapat pag siya marunong din. Dami! Hindi nag-aimik si Kuya eh. Kuya Pandesal. Nagtiligaya. Kuya, bigyan mo ng pandesal siyang tiligaya. Bigyan mo daw sa pisngi. Nagugutom na siya. Biro pandesal. Mabisay. Gano mo na. Mabisay natin bakit? Yung nga yung unang dala. Marami pero Uray na pala isukain ko. Galing sa China na sila. Ay, galing China tong tilapia na to. Bakit? Check yung mayari. Insect. Kaya pala may lahi din tong mga ano. Oh, tingnan mo. tilapia. Ibang kulay. singket. Mga singket. Tingnan mo, kaputi. Maputi kasi yung may-ari. Kasurang ipin. Yun lang. Ah, yun lang. Meron din. Wala pang mga ipin yung tilapia niya. Ano na sila nag-ilap? Magkuha kayo mag-ihaw mo doon eh. Ayan, nakuha ano kayo. Alak amin nata na alak. Ayan na. Kunin niyo lang. Plastic. Ah, ginabiro ko. Oo, plastic. Hindi, magpapay na. Hindi, pag ganyan mga nag-apply dyan, di naghihingi ng Oh, Teo. yan. Wala, ibang klase man ito oh. Ito siguro ang incheck talaga. Oh. Supot nyo na yan. Ayan ito yung pandesal mo. Oh, ibang klaseng tilapia. Ano? Parang native siya eh. Iba yung kulay niya. Parang yung ano, yung sarap na ano. Ginaprito. Sapa yung supot yung dagitan na eh. Balutin mo. Pagkain na kaso. Ay, Pa, maya ma, pagkain. may supot na kayo? Biyag pa. Ito naman tayo. Si biyag pa. Hindi na. Ipa-kilo namin yan. Magkakilo pa sila. Ah, maliit pa. Maliliit. Kumalin tayo sa China. Ha? Siguraduhin nyo doon na maglabas siya sa vlog niyo. Oo.
Masa siguro yung maputi ako dyan ha. At saka buo yung ngipin. Yan yun na rin eh. Anong klase man ang dapuris mo? Ang ngipin mo? Pwede na bati ko pala. Hindi ko nakatilunan. Ilang kilo sa ije? 1 kilo. Oo, gano'n na. Oo, naklagyan ng nilo lang ito. Tanggalin mo na isa. Sabi yun, nagtesta ko na kami. Risiko. Talaga nagparisiko ka pa yung mga itangkil sa akin. Garden yata yun, oh. Sige. Nagkakagulo. Pinaluko nyo na si Uncle Inchik ka. At may Inchik ka ma. Si Kuya Inchik guys, Kuya Inchik, Kuya Rolly. Pamangkin ni Auntie Ligaya yan sa ni Papa. Ito ang pinakamayaman sa amin guys. Inchik eh. Nasaan yung mga Inchik na kang mahirap. Mahirap. isang kilo na siguro to? Nakali niyo ako ah. Sige, nayunan niyo pa itid namin ata. Pinakagwapo panty na. Ay, nakadagdagan niya yan. Pinakagwapo talaga yun sa lahat. Ito, isang plastic. Okay, thank you so much po. Thank you. Babalik po ulit kami. Pag may nag-order sa amin na ano, African. Ayaw ganda kami panit lang.